Hey yo, what's up guys? Welcome back sa ating YouTube channel, Boss Dog and Family. So for today's video, meron tayong mantika. Ito mantika at saka toyo. So ito naman ang ulam natin ngayon guys, at meron din tayo ditong sili at itong isda. Kalimutan ko anong pangalan nito. So before tayo mag-start, pray muna tayo. Lord, thank you for this food. Bless this food. In Jesus' name, Amen. So tara po, simulan na po natin ang ating kasiyahan ngayon. So nalagay natin to. Yes. Pag wala kayong ulam guys, sa mga kusunada lang nito. Kusunada, lami po kayo. Lami ni siya, depende po kung ganahan mo. Okay. Then i-mix natin siya. Mix. So, ng subo po. Lagyan natin agad ng sili. Para sa unang subo. Ano itong sili Ang hang sili guys. So, best. Pao. Gawa na ng sili, walang ka-challenge. Kaya po, puntahan po ninyo ang ating YouTube channel. Sana po mag-subscribe po kayo. Sabay natin ng konti. Sabay.
Masabog ang sili. Sabi ang hang. Sabi sili ang hang. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe yan guys, tulungan nyo naman po tayo na lumago ang ating YouTube channel. Mas makagawa pa tayo ng mga videos na mas magaganda pa pag na-monetize na yung channel natin. So yung channel natin guys, hindi pa monetize. May mga 500 plus subscriber pa tayo. Hindi pa natin na-meet yung requirements ni YouTube. Sana po sa mga kapanood itong video, tulungan ninyo ang ating channel, Boss Dog and Family. Subscribe po kayo. Pwede pakishare na din po ng ating video. Sabi ang mga siya. Naulo na lang guys. Thank you for watching po, Boss Dog and Family. And please don't forget to hit that and subscribe. And pakishare na din po. And don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na videos. Once again, this is Boss Dog and Family. Thank you for watching. God bless and good